that girl in the corner with the scarlet letter. While you're watching, you may think that she doesn't matter, but no one knows you better. Hello guys, welcome back again to my YouTube channel. So for this video is another tutorial. So this is kung paano kayo mag-print sa Sehatty application kung wala po kayong Tawakalna. For example, hindi nyo po ma-open yung Tawakalna nyo sa Pilipinas. Yung gagawin nyo lang po is pumunta kayo ng Sehatty or mag-download po kayo muna ng Sehatty app sa Play Store or saan man. And then, mag-create account kayo. Yung create account po is yung number nyo po dito sa Saudi Arabia. And then, yung ikama number nyo and yung date of birth. Yung birthday nyo po, input nyo lang and then, next. So, kasi ako, meron akong account. So, magsa-sign in na lang ako. So, itong Sehatty is alternative lang to pag hindi nyo na-open yung Tawakalna app nyo sa airport. And ito po, dito po kayo makapag-print ng inyong medical certificate or your vaccine certificate na hanapin sa airport. Kasi, pag nasa airport po, hinahanap po talaga yung vaccination card natin. Siyempre, dito tayo sa Saudi, wala tayong vaccination card. Yung iba, walang vaccination card. Yung iba, meron naman. Depende sa vaccination center nyo. And, so, yung mga walang vaccination card, dito po tayo, magda-download po tayo ng Sehatty and then, ipiprint po natin yung ating medical or vaccine report. So, magsa-sign in lang po ako muna. And then, once nag-sign in kayo, so, may dadarating na verification code. And then, yun na, automatic na po yun na mag-log-in. So, yun na. And then, ito na yung lalabas. Kung sa Saudi pa lang po kayo, i-allow nyo po yun. I-allow nyo. Or sa Pilipinas kayo, i-allow nyo din po. Kasi malolocate din naman yan. And, ma-open nyo po yung Sehatty nyo sa Pilipinas. So, ayan. So, yan na siya. So, wag na tayo mag-start ng vital signs. So, ito na siya. So, ito na yung Sehatty natin. So, kung makikita natin dito, merong choices, COVID-19 vaccine, tsaka COVID test. So, punta po tayo muna sa COVID-19 vaccine natin. And, ito na po yung makikita nating lalabas sa ating COVID-19 vaccine. So, dito natin makita yung first dose natin and second dose. So, at dito rin po natin makikita kung kailan tayo nag-vaccine at kung ano po yung brand ng ating vaccine. So, especially dun sa Muqeem natin, di ba, hinahanapan din tayo nun. So, ayan, makikita nyo yung yan, makikita nyo lang dyan kung kailan yung first dose and second dose nyo. So, paano ba mag-print? So, ito yung nakikita nyo, yung medical report. Ayan, medical report. Ayan. So, ito yung medical report na kailangan nating i-print. So, yung first step is gagawin natin, di ba, mag-login tayo, mag-create tayo ng account, and then after that, click nyo na lang yung medical report and ito na. And then, next step, screenshot nyo lang po. And then, pag screenshot nyo, punta kayo sa gallery nyo and then, send nyo na lang sa email nyo. So, once sa email nyo na, i-print nyo na lang automatically. Para meron po kayong hard copy ng inyong medical certificate or vaccine certificate. So, ito na. Kasi maraming nagka-question or marami palang nagko-comment sa akin or nagtatanong sa comment section ko kung paano mag-print ng medical report sa Sehatty. So, ito po yung sagot. And then, if wala po kayong Tawakalna or hindi nyo po ma-open yung Tawakalna nyo sa Pilipinas, at least, meron po kayong Sehatty na proof or vaccine certificate na proof na kayo po ay vaccinated. And sa mga nagtatanong po kung saan po makikita yung lot number or batch number ng inyong vaccine, dito rin po niyo makikita sa inyong medical report sa Sehatty, and dito lang po lahat-lahat yung data na kailangan nyo na, for example,
nag-register kayo sa Muqeem, so ito rin yung guide nyo pag nag-register kayo sa Muqeem. So, yun yung batch number and yung type ng vaccine and then kung kailan kayo na vaccinated. So, yun guys, sana is nakatulong sa inyo yung video na ito kahit papano. And then, if you have any questions or clarification, feel free to comment on my comment section kasi always naman po akong online and I always respond to your question, lalo na pag alam ko po yung mga tanong. And if hindi ko naman po alam, sinasabi ko naman po sa inyo kung hindi ko po alam. And thank you so much for supporting my videos and God bless you all. Have a safe trip and enjoy your vacation. Sorry pala kung hindi masyado utal-utal yung pagsasalita ko. And yun lang, pag may questions lang po kayo, feel free to comment. Thank you so much. God bless. Bye.